Hello guys, good morning po sa inyong lahat. So ngayon magte-test ako ng Dji MAVIC Mini 2. Ayan. Nabili ko kahapon sa JMB Albay Gadgets. So mamaya susubukan natin, papalipad tayo. Naghanap lang ako ng spot na malapit sa Mayon para maganda yung view. So nandito ako ngayon sa Mayon, Legazpi City. Itong looban na to kasi may ginagawa kasing kalsada. So ang rerouting nila dito. So kung 4 wheels gamit mo di ka makakalusot. Ayan, close. Okay, naghanap lang ako ng spot na malapit sa Mayon. Actually malapit na to sa Mayon, pero mayroon pang mas malapit dyan. So mga 15 minutes pa to galing dito. Ayun, nakapasok na tayo sa 6 kilometers permanent danger zone ng Mayon. Ayan na yung Mayon, ang lapit na natin. So ayan guys, no, tumigil ako dito sa isang gali ng Mayon. Papunta yan ng Tagsawa na yata yung papunta nito eh. Okay, tapos ito na yung Mayon. Napakalapit na natin. Ang laki niya na. Okay, so dito tayo mag first flight nitong ating DJI Mavic Mini. So ito yung nasa package niya. Bale, remote, yung battery, tayo ng isa, charger, saka yung mismong drone. Dito nilalagay yung SD card sa likod. Medyo exposed lang siya. Pero safe naman yan dyan. Okay, pasok. Battery in. Clip out. Arms out. Arms out. Arms up. Alright, ganun lang yun. Hindi ko na kailangan mag-on ng wifi. So ito lang. May cord siya dito for iPhone. So pasok lang dyan. Saksak dito. Pag on mo, connected na yan. Ay, hindi ko pa pala na-on yung so hinahanap niya yung aircraft natin. Ayan, connected na siya. Oops, di ko natanggal yung lens cover. So may kasama na siyang lens cover, no? Protection. So ayusin muna natin to. White balance, shutter. Baba natin ng konti. Oops, ito pa pala. Yung joystick niya hindi naka-attach. Kaya pag tinago mo siya, hindi siya ma-damage. Let's go, lipad na. Wow! Napakatahimik niya, no? Napakatahimik niya. Galing. Overexpose. Ayaw kasi ng auto. Pangit ng auto. Ngayon pala ako nag-aayos. Gimbal setting, pitch. Ayan. Ayan, let's try. So ito pa nagustuhan ko sa kanya kasi anong tawag ba dyan? Napapatingin mo siya sa taas. Kasi dati kong drone kasi hindi ko pa siya napapatingin sa taas. So malaking bagay ito sa akin. Lalo na kapag malapit ka dito sa Mayon, talagang kailangan mong tumingala. Yun, hindi siya nakakatingala yung dati kong drone. So ito, napapatingala ko siya. Kaya nakakapag-video ako dito. So dati kasi hindi ko siya ma-videohan kasi nawawala sa frame yung tuktok ng bulkan. So dito, pwede mo siyang patingalain. Okay, balik na tayo.
Okay, so di ko alam kung na-record ko kanina kasi namatay na pala yung GoPro ko. So habang nasa flight ako, nag-crash yung aking application. Hindi ko na makonect sa hindi ko na makonect yung camera sa phone ko. So buti na lang na-control ko pa siya, napauwi ko pa siya. Hindi siya nag-return to home eh. Pinipindot ko yung return to home button, ayaw niyang umuwi. So minanual ko na lang yung pag-uwi niya. Pero so far naman okay naman siya. Grabe naman, ang taas naman ito. Saan ba? Saan ba ang papunta? Ah, ito, okay. Dito pala. Okay, kung NMAX huwag na. Shout out Boss Narlu. Huwag mo na ituloy. Ayan na. 10 pesos entrance fee. Walang tao ngayon ah. Kaya lang maganda dun eh, masusolo ko yung lugar. Makakapag timelapse ako. Pero baka pala dito madami na. Pero kahit na, kasi dati talaga madami. Oo, konti lang talaga tao ngayon. Welcome to Green Lava. Ayan, nasa taas tayo. Ayos. May CR pa. Nice. Ganda. Napakalapit na natin sa Mayon. Mag-montage tayo dito. Okay, paalam na Mayon. So, uuwi na ako. Sulit na sulit yung Mavic Mini 2 kasi 30 minutes flight time. Tapos, by default sa Fly More combo, 3 na agad yung battery niya. So, usually nagpapalipad ako 15 minutes sa DJI Spark. Pero ngayon, 30 minutes siya per battery. So, ang dami kong time. Inubos ko na lang yung battery. Hindi ako nabitin. Nasobrahan pa ako. Ito may mga ATV. Nakasabay tayo sa mga ATV. Okay, so far, napakaganda talaga. Napakaganda ng Mavic Mini. So, kung first time flyers kayo, sulit na sulit siya. Ang bilis niyang i-connect. Madali lang siyang paliparin. Madali lahat. As in, madali lahat. For beginner talaga siya. Dati yung DJI Spark yung gamit ko. So, feeling ko, madali siyang gamitin yung Spark. Pag nag-Mavic Mini 2 kayo, mas madali pa siya. Sobrang dali niya. Tapos yung flight time talagang sulit na sulit. 30 minutes. Ang tagal ko nagpapalipad. Kasi 30 minutes per battery eh. So, mayroon akong 1 hour and 30 minutes. So, yun. Shout out ulit sa JMB Albay Gadgets.